back po sa aking channel. Yan. So, ito nga pala si Kia Sensei. So, yun nga pala, guys. So, may bagong update po tayo about sa Plants vs. Undead. So, ngayon po, ongoing yung AMA, which is ito nga po yung question and answer. Sasagutin po lahat ng devs natin yung mga katanungan. At update na rin po para sa lagay ba ng Plants vs. Undead. Yan, sa mga bago pa lang, panuurin nyo to. So, maisipan nyo kung ito ba yung best time to invest or hindi na. So, dito po, napakadami mga katanungan. Yan, kung titignan nyo po dito, yan, marami na, kanina pa kasi to eh. So, ngayon ko lang naisip. So, dito po, mga topics dito about sa PvP. So, kung ano ba yung magiging future ng Plants vs. Undead. Pero, pinakita ko dito. Ito na nga yung farming 3.0. Yan. So, napakaganda niya. So, nataklo ba na siya dito pero na-open ko na siya. Okay, basahin natin. Dito siya. Yan, na-open ko na siya kanina. So, dito sabi dyan, sneak peek into farm 3.0. By plants and undead. By plants versus undead. So, the garden. So, dito nakalagay, our biggest update yet. So, dito nakikita nyo naman sa picture. Ayan, diba? Parang may portion yung land mo na may tubig, which is ano eh, no? Ayan, tingnan nyo, may mga bulaklak, hiwa-hiwalay siya, no, separate. So, tingnan natin mabuti itong update na to. Sabi dito, dear PBU users, PBUers, no? We'd like to invite you to our latest news about 3.0. So, sa iba na ngayon nanonood na o updated sa ating Telegram, so alam nyo na to sigurado. Pero ito sa mga bago lang na hindi nakapanood ng ating ng AMA, no? Yung hindi naka-open yung Telegram nila. So ito, Farm 3.0 is a full-fledged farming simulator game that allows you to grow crops. Ayan, sabi dyan. Raise the undead and sell your goods for profit. So, napakaganda na, no? So, marami nang magiging pwede kang gawin sa PBU. Hindi lang basta magtanim ka lang ng plants, magdilig. Madami na. So, there are multiple types of crops. Ayan, napakadami, no? So, each with its own unique characteristic. Some grow faster than others. Some give you more LE per hour. And others simply yield bigger harvest under the right weather. So, ganoon na nga. Parang sa ngayon, sa tanim natin ng mga plants, pag tinamaan ng weather yung plants mo ng negative, pwedeng mababawasan yung harvest mo. Pag naman naging positive yung weather para sa'yo, pwedeng madagdagan pa yung iyong harvest. So dito, napaka iba-iba din, no? Iba-iba yung bawat pwede mong makrops dito. Pwedeng malakas magbigay ng LE, pwedeng mahina. Depende. Okay? So basahin pa natin. Okay. So sabi dyan, so some give you more LE per hour. And others simply bigger harvest under the right weather condition. Once harvested, the only thing left to do is now to sell of your produce and market. Ito, yun ang ano. Pwede nating ibenta yung ating mapoproduce na crops. Anong pwede? Pwede tayong mag-earn ng PBU or LE. Summary na lang natin. So, ayan. However, farming is not only activity in the game. So, hindi lang yon. You can raise undeads. Ayan po. Biruin mo, pati yung undeads pwede mong erase. Yun na nga yung magiging pinaka-pet. To help around the farm with tasks like harvesting, depending your goods from crops or watering your plants, fishing, gathering. Wow, galing, no? Magkakaroon na din ng mga isda, no? Ano kayang magiging ano na ito? Mukhang maganda to, napaka-interesting. And mining are also added. So yun nga pala, nabanggit din nila kanina sa Telegram na magkakaroon pa sila ng iba pang game. Dalawang laro pa, no? Dalawang game pa ang ipapasok nila bago matapos ang 2021. So, which is magagamit din yata natin yung ating mga PBU para may convert para doon. So, marami, no? Napakaganda. Sabi nga nila, sa mga nagbabalak, ito daw yung best time para pumasok dahil aangat na ulit yan. Ewan lang natin, subutin na natin, pero sabi nga, do your own research pa rin. Kung ano ba yung para sa'yo na okay, okay para sa ito, mag-invest ka. Hindi dahil sinabi ng mga vlogger, mag-invest ka na. No? Mag-research ka pa rin. Tapos yung perang, yung extra money lang, no? Extra, hindi yung tipong pambili mo na ng pagkain, invest mo. Kasi paano pag bumagsak, di ba? So sabi dyan, mining are also added.
Galing, no? May mining pa. O yung tipong pag mining kasi matik mo na sang ma-earn. So oras lang ang hinihintay doon. So walang puhunan kumbaga pag mining, no? These activities will provide materials to craft items, fish to sell, and help you upgrade your farms to provide an even higher income. Ayan, grabe, no? Magkakaroon ng isda, pwede nyo ibenta. Ano kayong mga isda dito? Mga bangus, no? Mga lumerlin, no? So sabi pa dyan, most important, all materials and LE gain can be used in PVP mode. Ayan, pwede, no? Lahat ng LE nyo, pwede nyo magamit sa PVE, no? PVE. Where strategically build team from your plants to battle the undead. This will most reliable method to gain PBU. The more undead you slay, the more PBU you will get. Okay? The game features is isometric view and players will enable customize their farm to their liking. Okay? So, yun nga maganda kasi tayo mismo yung magkakustomize sa farm natin. Depende sa gusto mo. No? Yun nga gagamitin natin yung mga LE or PBU para makustomize natin yung mas maganda. Creating a truly unique experience for each player. Okay? So, ito, minasang yung magiging ating land, yung ating pinaka-farm. So, para siyang tubig, no, kulay blue. I think pwede mo lagyan ng isda. Hindi natin alam, no? Meron din mga sunflower, may bulaklak yung iba wala. So basta, para sa akin, nakikita ko, mukhang maganda yung mangyayari sa Farm 3.0 na to. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo lang, pero huwag yung mga pera nga kailangan nyo invest nyo, di ba? Pero sa mga nauna na dito, syempre, be-benefit talaga yon. Pero nabasa ko din sa Telegram kanina na I think bababaan nila yung ano. Nababaan nila. Yung parang entry. So, with many different types of crops, there are always something new growing on your farm. No matter how many times you play the game. Ayan. If that wasn't enough, there are many of other different kinds of materials just waiting for someone like yourself to gather. Okay? You'll never run out of things to do with Farm 3.0. Because we pack this game full of content just for people like yourself who love simulation games about farm. Okay? No ranches, but what's something fresh with lots more features than other games offer today? So we know, once to try it out, we sure that Farm 3.0 will become one of your favorite simulation games. So, nautal ako. So, nasanay kasi ako magbasa ng Nihongo, no, Japanese. So, yun nga pa, nag-uturo ako ng Japanese language. So, sa mga interested mag-aral dyan, pwede kayo mag-enroll sa Plastone Language School kung saan ako nag-uturo ng Japanese language. Patalastas lang yun. Okay. So, ayun, no, yun na nga yung update. So, kung para sa inyo, maganda ba yan? So, it's time for you para pumasok. So, ngayon nga pala, andito tayo sa Farm 2.5, which is meron tayo Mother 3, no, na nag-earn tayo ng ano diyan ng LE, okay? At ng sapling. So ito din yung sa factory chain which is yung gagamitin sa PVP, okay? Dear PVU users, tubig announcement. So ayoko na muna i-open dahil masyadong haba ang ating vlog, okay? So developers diary, okay? So ayan, napakadaming update dito, so isa-isahin. So lagay ko lang din sa description below yung link na to para kayo mismo pwede niyo basahin. Ma-explore nyo, no? So, yun nga, minasang. So, ngayon lang ang aking video. And, kung bago ka lang sa aking channel, no, kung nagustuhan mo yung content na to, pwede ka mag-subscribe. And, pakihit na rin ang notification bell. Pero, kung hindi mo nagustuhan to, is kahit, pakilike na rin. Pakilike pa rin. So, ayan. Thank you for watching and God bless.